So what's up sa inyo mga kasoy? Ayan. So kung napanood nyo yung last upload natin mga soy, ayan, yung update para sa tulong na ipamimigay natin. So hindi tayo na tuloy-tuloy mga kasoy dahil yun na nga, actually mga soy, natuloy tayo ilang ang araw akong nag-ikot. So yung unang araw, isang tao pa lang ang nabigyan natin na nakaabot sa atin na isang tao pa lang nabigyan natin. So tapos talagang nag-ikot kami, ang init. So wala kaming paki kahit mainit, basta may mabigyan tayo o matulungan tayo. Pero yun na nga, dahil alas 12, alauna hanggang alas 2 na tanghali, wala tayong nakita. So yun na nga, kaya nga hanggang alas 3 lang tayo dahil may ginagawa pa tayo. So kinabukasan tinuloy natin. So wala na naman tayong nakita na tao. Tapos nagkaroon pa tayo ng emergency. So kaya yan, so nakaka-stress mga soy. Hindi ko alam kung, pero itutuloy ko pa rin yung pagbigay natin ng tulong mga kasoy dahil may mga nakahanda naman na tayong ipamimigay. So isa pa lang yung nabigyan natin, kaya hindi ko pa nakagawa ng video mga soy. Gusto kong sundan yung video na nakuhanan natin na isa. So hindi ko na ipapakita muna dito dahil ito, update ko na naman kayo sa ating pinagdadaanan ngayon. Ayan, huwag na kayo magtaka kung nagka-pimples na naman tayo dahil siguro dala na rin ng stress yan. So hindi ko nasasabihin kung anong pinagdadaanan natin ngayon. Talagang napaka talaga, di ko alam, di ko ma-explain na siguro, basta pagsubok ko lang yan malalagpasan rin natin to. So mga kasoy, gusto ko lang kayong i-update sa ating dahil wala na naman tayong mai-upload. So yan nga, kapag nag-iisa tayo, so hindi mo maiwasan na mag-isip na kung ano-ano. So pati yung pagbablog natin, yan na nga na pero hindi ko na alam kung itutuloy pa natin. So madami naman kasi nagpupush na, sayang kasi yung mga dati nating pinaggagawa. So kailangan yung time na to, dahil itong oras na to na nilaan ko sa inyo mga kasoy, sana mabigyan nyo rin ako ng konting para i-push itong pinagagawa natin, na kahit may mga problema tayo, di ba? Hindi naman ako na sa problema na yan pero syempre, so yan, so yun na nga. So siguro pagsubok lang siguro kung pinagdadaanan ngayon. So makakaya na naman natin to. So laban lang, at saka tutuloy ko pa rin itong pag-vlog natin. Hindi naman to maapektuhan kahit na may mga ginagawa tayo. So hindi ko tatalikuran ng sa YouTube. So lalaban tayo. Kaya mga kasoy, push natin to, wala susuko, kaya natin to Kaya sana panoorin nyo pa rin ang ating mga video, huwag kayong magsawa. So yun na nga mga kasoy. So bakit ganun, napaka talaga ng hindi naman tayo nagsisisi dahil may darating na blessing, tapos may pagsubok naman na darating. Sana hindi naman ganun, di ba? So yun nga, may blessing man na darating siguro, kaya binigyan tayo ng pagsubok na alam naman na
makakaya din natin yan malagpasan. So syempre kapag binigyan pa rin tayo ng blessing, kailangan pa rin tayo magpasalamat sa araw-araw. Yung paggising mo lang ng umaga, napaka blessing na yun sa atin. So mga kasoy, sana kaya ako nagawa tong video na to para lang i-update kayo. Pero yung mga post natin sa Facebook, sa my day ko sa Facebook na pagtulong, hindi yun mawawala, ipupush ko pa rin yun. So nagpapahinga lang tayo at nagre-relax muna ng konti kapag naging okay na itong pinagdadaanan na yan. So magtutuloy-tuloy na tayo. So nagpapasko na. Tapos mga kasoy, ilang araw na lang birthday ko na. So gusto ko lang talaga ko kayong i-update mga kasoy. Kaya sana lagi pa rin kayong manood ng ating mga video. Siyempre huwag niyong kalimutan ni-like yan at i-subscribe niyo na rin yan. Tabangan nyo rin yung mga sticker na papamigay natin. So basta pag may mga blessing na dumarating mga soy, isi-share ko yan sa mga katulad natin na mahirap lang, walang-wala talaga. So ayan. So by the way, yung pin na hinihintay natin di pa dumarating. So kaya nag-request na naman ako ngayon, December 2, nag-request tayo ng pin. 2 weeks or 4 weeks daw. So paghihintay na naman tayo hanggang hindi dumarating yung pin natin. So yung sahod natin sa YouTube mga kasoy, wag nyo nang hintayin yun dahil matagal-tagal pa tayo magsasahod. Kita nyo naman, wala tayong manonood. Kaya mga kasoy wag lang kayong magsawa mga kasoy. Hindi rin ako magsasawa, hindi rin ako tatamarin. Hindi tayo mag-quit sa YouTube na drama lang to, pero di tayo mawawala ng pag-asa. Kaya mga kasoy, salamat sa inyong panonood hanggang sa huli nating video. Abangan nyo ang ating mga tutulungan. Ayan, thank you and God bless.